Pampabi po. Saan pampabi? Ang tabi na yun, mamay. Pwede po siya. Isang pwede na natin ba? Oh, yun. Saan po tatabi? Sa mga po siya. Wala siya. Mamay. Doon dapat nakakunin, Sen. Para abang matapit, di ba siya? Abang matapit. Drive mo daw. Mga bago ito, Ano? Kasama na tayo. Baka may iba pa shoutout din. Shoutout din ah. Shoutout sa ex ko. Oh, shit. Hala pala sa tenant. Dapat shoutout sa mga jowa ko. Ganun. Uy, dahil ang dami nan. Pwede. Uy, hindi. Shit. Pwede ka mga di ba? Tapos try lang. Thanks, I don't good. Langsung ako na application na ating kasi ko na yung payment. Ito pero sinibot sa card ni Sen. O sino ka nakaload kay sa Gcash yung account number po. Okay, sino. Wala pa yung dalawahan eh, no? Sa gusto mong service, thank you. Sir. Ito po. Hello. Pwede ko na sa represent. Sige, 2 minutes. Okay na. Hello guys, Coach Shadow here. Gusto ko lang po magpasalamat dun sa mga tumulong sa akin maglagay ng sticker. Salamat po sa inyong dalawa. Napakabait nyo. Tsaka gusto ko rin po mag-shoutout sa mga iba nating tropa dyan. Kila Clarice, sa jowa na pinakamamahal ni Joshua Torres. Shoutout sa'yo. Tapos, kay Carlito na malakas. Yan, shoutout din sa'yo, brother. Shoutout din kay Asher, tropa ko yan, malupit din yan. Tapos syempre, shoutout din kay Beverly Perayno. Syempre, dahil sa kanya, kaya ako nagawa to. Kahit uulan putang na nababakbak. Salamat, brother. Tsaka sa R15 group ko, Mark, Ken, Do, yung mga ibang tropa pa, kila Jojo, shoutout sa inyo. Shoutout pala kay Kit, tropang my love ko rin yan.